Isang magandang araw sa inyong lahat. Tayo ngayon ay magluluto. Ang mga sangkap ay cooking oil, oyster sauce, shrimps, sibuyas, bawang, tsaka bell pepper, cauliflower, carrots at cabbage, dissolved cornstarch. Tara, luto na tayo. Let's chop the bawang. Hiwain ang sibuyas. Ay, balatan pala. Sorry lang. Chop the onions. Sunod, hiwain ang bell pepper na nangungulubot na. Pero okay pa yan. Pwede pa. Tanggalin ang mga chismis. Carrots na malapit nang sumakabilang buhay. Hiwa-hiwa lang, guys.
And lastly, ang repolyo. Wakas na tapos din ang paghihiwa natin. Gisahin ang mga sangkap. Kailangan brown yung bawang natin. Tapos isunod ang sibuyas. Sunod ang bell pepper. Masyadong detalyado tayo. And then ang ating shrimp. Lagyan ng kunting asin at black pepper. Add oyster sauce, 2 to 3 tablespoons. Simmer lang natin ng mga 2 minuto. Idadog ang mga carrots at cauliflower. Medyo malalaki ang hiwa ng mga cauliflower. Hindi ka naman galit sa mga yan. Maglagay ng 1 cup ng tubig. Ilagay ang tinunaw na cornstarch. Huwag masyadong haluin, baka malamog si cauliflower. Pwedeng magdagdag ng asin as you like. At ang pinakahuli, ilagay ang cabbage. Sarap! Luto na ang ating chapsoy. Alakoy! Thank you guys for watching. Please subscribe and until next time. Bye!